Yon, good morning mga true friend, magandang umaga. Motocam nga pala, dito nga pala tayo ngayon sa Silang Cavite para saksihan ang event ng Clean Fuel Motocross. Clean Fuel Motocross Invitational Series. So check natin doon guys kung anong kaganapan. So ito nga yung Clean Fuel guys sa may Silang Cavite. Kung kayo ay papuntang Tagaytay, madadaanan nyo to. Ayan, check natin itong mga motorsiklo rito na display nila from Kawasaki. Ayan, meron tayong KX65, then KX250 at saka KX450. Nasa magkano ba yung price nito, sir? Dito po sa KX450, 500,000 sir. 500,000. May installment po ba yan? Wala sir. Cash lang po talaga siya. Tapos ito po, di ba, wala po siyang headlight. So ibig sabihin hindi siya pwede sa city riding. Bike lang siya sir, hindi po siya street legal. Pang truck lang talaga, no? Tapos dito naman po sa KX250. 447,500. 447,500. And then sa KX65, 5cc natin sir, 197,500. 197,500. Ayun, so lahat po siya cash lang, no? Wala tayong installment. Ayun, pangalan niyo pala, sir? Miguel po. Miguel, paano po namin kukontakin, sir, kung lang ba meron interesado? Pwede po mag-visit sa showroom natin sa Wiltex Calamba. Okay. Meron din po kami sa Imus and sa Makati po. I-search nyo na po sa Facebook, Wiltex Calamba, Imus, saka Makati. Yan. Yun, thank you sir, maraming salamat po. Okay guys, ito yung mga gagamitin motorsiklo kapag kayo ay dumayo dito sa Clean Fuel Motocross. Ito nga yung Kawasaki 65. So medyo maliit lang siya, pwede sa mga kids natin, no? Kasi ng forma, di ba? So kung mapapansin nga natin, wala siyang headlight kasi nga pang ano lang talaga siya, pang off-road. Kapag medyo mataas ang CC, meron din tayo rito KLX 110RL. Di ba? Solid din, di ba? Maganda lang mga motorsiklo dito. Pang practice, pang off-road. Ayan, 110RL. So, yun nga. Ito nga yung mga motorsiklo na ginagamit nila rito kapag kayo ay magpa-practice sa Clean Fuel Motocross Park. Kay Nomer Morte, ayan pala yung gamit niya. Ito naman, kay Richard Gutierrez daw to, itong 219 Yamaha YZ. Check natin yung kanyang chain. Ayan, DID guys, naka-DID to. Shoutout nga pala sa DID Philippines. Ito naman yung kay Richard Gutierrez 250 FX. Ayan yung mga motorsiklo dito. Angat, no? So labas naman tayo, check naman natin yung mga kaganapan doon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng participants. Overwhelmed kami. Napakadaming mga sumali dito sa ating 21st Clean Fuel Motocross Day, which is sanctioned by NAMSA. So thank you very much, Maki, for sanctioning the event, for being here, for helping us organize this event. At syempre, higit sa lahat, nais ko rin na magpasalamat kay Mayor Kevin, who has also been very supportive. Alam nyo, Silang is a great place to go to. Napakadaming pwedeng gawin dito sa Silang, and we're very happy that we have the racetrack here where children and riders, mga enthusiasts
could not only learn to ride, but have a safe place to enjoy riding, at ngayon, a place na where there are competitive skills condition. So, maraming salamat sa lahat ng mga riders natin dito. So yun mga ka-trooper, tapos yung press con dito sa may Clean Fuel Motocross Park. Ayan. Meron silang paraffle, sana manalo tayo. Oo ba yun? Miro. Nanalo agad si Motomac. Yun si Motomac nga pala yung aspiring motovlogger. Nakilala natin dito. Air fryer. Jeffrey! Oh, Jeffrey! You won Wow! Uy, saktong-sakto. Thank you po. Saktong-sakto, insect killer. Kailangan natin to. Ayos. Thank you, Lord. Ayun, nanalo rin si Ma'am Donna ng lifestyle on wheels. Congratulations. Ayan, may mga question lang po kami kasi yung iba po natin mga viewers gusto rin po mag-try ng ganitong klaseng pagmumotorsiklo dito nga sa motocross. Ayun po, meron po ba kayong course o program na pwede Yes po po, sa mga beginners natin? Sa mga gusto magpa-coach sa akin, magpa-training, may dalawang course po tayo. Meron tayong beginner course, yung first timer po, yun. And then meron din po tayong advanced coaching. So, advanced coaching, yun na po yung mga marunong na may gusto pang matutunan ng mga techniques sa jumping, cornering. So, yung offer ko, sa solo coaching po, ang rate po natin is 7,500 per session. Meron naman po tayong package of 10 session and 5. Yung 5 session is 25,000. So lumalabas po yung 5,000 per session. So makakatipid po tayo ng 2,500 per session. And then meron naman po tayong group coaching, minimum of 3 to 5 riders. 3,500 naman po yun per session and per rider po. Tapos po sir, yung motorsiklo po, kami po ba magpo-provide o meron din po kayong mapoprovide na motor dito? Sa mga walang mga motor po, meron naman po kami mapoprovide dito sa Clean Fuel Motocross Park. For rent po siya. Hindi ko na po kabisado yung rate po ng rentals. You can check na lang our website, cleanfuelmotocrosspark.ph. And sa Facebook po, yung Clean Fuel Motocross Park po, check nyo na lang po din yung rate po ng rentals natin po. And then sa mga may bike naman, pwede naman po. About sa gears naman, may inclusion po natin sa gears, yung elbow and knee pad, and helmets po and glove. Yung gloves po, yun po yung mga kasama po sa pag-coach ko po. Much better kung meron silang sariling mga gears po. So yun lang po sir, maraming salamat po sa inyong oras. Thank you po. Congratulations po. Alright. So yun na mga ka-trooper, nag-umpisa na yung labanan ng mga kids natin. Grabe yung support ng family na yun, oh. Ayan po, nangunguna po yung naka-white na helmet na red, yung kanyang jersey. So itong category na to guys is naglalaro sa 7 to 11 years old ata. Hindi ako sigurado, no? Pero ganun naglalaro. Grabe guys, ang gagaling ng mga batang to. Ang lulupit. Pag naglakihan pa to, ewan ko na lang. Sobrang galing nito. Ayun yung nangunguno, oh. Ayun, yung naka-white na helmet. Ayan, siya yung first. This one. Ito yung second natin. Pero yun nga, no, napakaganda ng sports na to kasi talagang dito masusubukan yung lakas mo, pati yung motorsiklo mo. Tignan mo naman yung dinadaanan nila, talagang medyo kakaiba na. Diba? Merong malasiko na likuan, tapos may uphill. Sa uphill may mga jump, tapos sa downhill may jump din. Ayan, no. Galingin nila. Gusto ko rin try to soon. Sana masubukan din natin tong trail na to. Babalik tayo dito guys. So ito yung area nila rito kapag pumunta kayo dito guys. Meron tayo ditong CR. At saka siyempre dahil nga dirt bike yon, so marurumihan sila. Meron tayo ditong shower room. Ayan.
Pwede silang magbanlaw dito, maligo. And then ito nga yung open area nila para pag may mga event. So check natin yung racetrack nila. Ang ganda ng trail nila rito kasi meron tayo rito yung mga uphill, downhill, tapos may mga rampa tayo dito. So yun, sobrang solid. Hindi lang tayo nakapag-try ngayon kasi medyo kinulang sa oras, no, dahil nga ang daming ganap kanina. Sobrang enjoy kasi ang gagaling mga naglaro dito, mga bata, and then yung mga adult natin, lulupit. Tapos itong parang pamundok na to guys, ang taas nito eh, ayun no. Mag-a-appeal sila dyan, meron dong rampa. So di ko alam kung anong tawag nila dyan, pero yun, pataas doon, tapos pababa, bilang bagsak dito, di ba? Pag bagsak dyan, diretso doon. Parampa ulit, yung iba lumilipad na dyan sa area na yan, tapos yun ikot ulit doon, pag ganon. Galing nila. So ayun mga ka-true friend, I hope na makapag-try tayo dito sa susunod. Sa ngayon, di mo tayo nakapag-try, pero okay lang, at least nakita natin mga galawan nila kasi medyo kinakabahan talaga ako kung halimbawa pasusubukan natin yung area dito. Ayun, maraming salamat kay Sir Chris para sa invitation dito sa may Clean Fuel Motocross Park. Dito ngayon sa may Silang Cavite. And also nakasama natin dito si Lifestyle on Wheels, Sir Alex and Ma'am Donna. Ayun, salamat po sa invitation. Sana makaulit pa tayo dito. Ayun o, gaganda. Hey sir, congrats po sa inyo ha. Ang gagaling nyo mga sir. Gagaling nyo sir, congrats po sa inyo. Ayan, check lang natin mga bike nila dito guys. Ayan o, KX250. Solid. Ang solid ng mga motorsiklo dito. So check nyo lang yung price ito guys. Ayan o, KX250, KLX 140 RF. Ayan, diba? Maganda no? So ito nga yung first event na ginawa nila dito sa Clean Fuel Motocross Park. Ayan. Okay guys, i-claim na natin na panalo na natin na insect killer. Ayan no? Yay! Thank you sir! Ayan, insect killer ng Clean Fuel. Alright, uwi na tayo, nanalo na tayo.